Nagbabalik ang The Hub Daily. Na-award sa grupong pinangungunahan ng San Miguel Corporation ang pagsasaayos ng Ninoy Aquino International Airport sa Pilipinas. Ito ang main gateway ng mundo sa bansa. Ang pangunahing layunin ng pag-privatize ng operations at maintenance ng NAIA ay isaayos ang pasilidad na naaayon sa highest global standards at palawakin ng kapasidad mula sa kasalukuyang 33 milyon o 33 milyon na pasahero at iangat ito sa 62 milyon o 62 milyong pasahero kada taon. Matagal ng congested at puno na sa kapasidad ang operasyon ng naia na kasalukuyang nagsilbi o nagsisilbi sa 45 milyon passengers kada taon, gayong 30 milyon lang ang capacity nito. Ito na rin ang nagiging dahilan ng mga reklamo sa serbisyo, katulad ng mga delayed flights at iba pa. Para sa isang main gateway ng bansa, kulang ang singular runway system ng NAIA. Ang Pearson Airport halimbawa sa Toronto ay may limang operational runways, habang apat ang sa LAX, apat din ang civilian runway ng Beijing, ang Heathrow Airport ay may dalawa, tatlo ang sa Hong Kong. Kasama sa mga improvement ang kailangan gawin ng danalong grupo ng San Miguel, kapartner nila dyan ang grupong Incheon International Airport Corporation ng South Korea, ay ang intermodal transfer ng mga goods mula at patungo ng airport, maayos na paglipat ng mga pasahero sa pagitan ng mga terminal, I-connect ang Terminal 3 sa pinaplanong Metro Manila Subway Station at pagandahin ang airport ng naaayon sa climate adaptability at sustainability. Ang grupong ito ng San Miguel SAP Company and Consortium ang nanalo sa bidding process. Tinalo ang dalawang bigating consortium din dahil sila ang nag-offer ng pinakamataas na pagbalik ng kita sa gobyerno ng Pilipinas sa 82% habang ang GMR Airports Consortium na pinangungunahan ng mga Virata at may hawak ng Cavitex Holdings kasama ang Yuchenko led House of Investment ay nag-offer ng 33% revenue share. Ang Manila International Airport Consortium o MIAC naman na kinabibilangan ng mga Aboytis, Ayala Group, Andrew Tan ng Megaworld, Lucio Tan, mga Gotianum ng Philinvest at Gokong Wei, ng JG Summit ay nag-offer lamang ng 25.9% na revenue share sa gobyerno ng Pilipinas. Bukod sa 82% revenue share na inoffer ng San Miguel, nangako din ito ng 30 bilyong piso o 30 billion pesos upfront outright payment sa gobyerno. Katumbas ito ng 722 million Canadian dollars at 2 billion pesos o 48 million Canadian dollars kada taon. Ang pirmahan ng concession agreement ay nakaschedule sa Marso 15 o March 15 at inaasahan ang takeover ng San Miguel sa September 2024. Samantala na sa ilalim pa rin ng MIAA o Manila International Airport Authority, isang sangay ng gobyerno ang nanalong private consortium para sa compliance monitoring. Para sa kaalaman ng lahat, ang San Miguel Corporation din ang nagde-develop ng four runway airport sa Bulacan na sinasabi nga dati na papalit daw sana, sana sa NAIA sakaling desisyonan ng gobyerno na isara ito. Pero 2027 pa ang pinakamaagang panahon na maging operational ang Bulacan Airport na gustong tawaging New Manila International Airport, kaya hindi pa pwedeng isara ang naiya. At ngayon, nang may pirmahan na ng 15-year deal, renewable for another 10 years, ay tila hindi na talaga o magiging hand-in-hand -hand na ang operation ng naiya sa Paranaque at ng itatayong airport sa Bulacan, na parehong kontrolado ng San Miguel Corporation. May mga nagsasabing makakabuti ito sa Pilipinas at may enough demand naman daw at sapat na bilang ng mga pasahero at negosyo para maging profitable o kumita ang dalawang airport. Wala din daw nakikitang conflict o issue kahit na meron pa rin airport sa Clark at sa Sangli, Cavite dahil maaring planuhin na maging logistics hub ang Pilipinas. So if ever, in that vicinity of that part of Luzon, you will have Naia, may Bulacan, may Sangli Airport sa Cavite, may Clark International Airport. So, yun na nga, no? nung una nagiging debate yun, kailangan ba talaga ng Pilipina? O kaya ba in such a congested area? Kasi Sangli and Cavite, Cavite is also congested na rin, di ba? Medyo delikado na yung airport to be near uh, residential areas, no? And do we really need or will it be logical or will it be helpful if we have four airports in in that vicinity? Pero may nagsasabi, Northern Luzon, Bulacan, and ano, Clark, tapos Southern, pwedeng um, yan ang Naiya at yan ang Sangli. No? And then the others are being... Um, are being developed as international airports, yung mga Cebu, yung mga Davao, no? which are definitely needed naman. But yun, no? so now, San Miguel Corporation is like the airport uh, corporation. The thing is it's privatized, no? So um they, we also see that in other countries but for me kasi my stand is really pag basic services, it's better that the government is the one holding it, no? Or the one running it. So I I think mas okay nga na medyo mas malayo sa sa gitna ng city yung mga airport. Kasi makikita mo sa ibang bansa, hindi naman ganun talaga. Kalapit mm. sa downtown nila yung mga report mm. dito ulit sa atin na mismo nasa gitna and ang hirap, sobrang congested yung mga papunta and paalis. So, uh, hopefully maayos nila. I don't know kung kailangan pa yung naia. <laughs> mm. mm -hmm. kung, kung yung San Miguel siguro mag-concentrate na lang muna sila sa bulakan. Pero kung aayosin nila yung naia, I think ang para sa akin ayusin na rin yung yung experience ng mga pasahero mm -hmm. kasi pagdating mo ang ang hirap nung yung may magsusundo sa iyo hindi mo mahanap mm -hmm. hindi tulad dito na nandoon mismo sa loob ng airport mm -hmm. dito kailangan mo and i think paalis naman dagdagan nila siguro yung yung mga gate o yung mga boarding area kasi parang nasa isang lugar lang din parang feeling mo ito yung international airport pero oh, so parang ang liit mm -hmm. hindi ko pa na experience sa Clark sabi nila sobrang ganda daw So, yeah, so hopefully mapaganda nila na tulad ng sa Clark. Ang liit kasi talaga ng area ng Naiya. Kumpara sa Clark, it, it's more than four times bigger. And yun nga, kaya nga sinasabi, baka better na lang talaga isara yung Naiya because it's in a very congested area. Pero nga, hindi mo na masasara because this is a uh, uh, contract with the private sector na 10-year, 15-year contract yan, renewable for another 10 years. So that means Naiya is there to stay ang optimistic naman ako kasi kung hindi ako nagkakamali, ano-ano yung mga pro proyekto na ginawa ng San Miguel na na-push through talaga, even na sa private company, na malaking tulong sa mga Pilipino. Kasi nandun ako, tama ba ang Skyway mm. ay San Miguel? Yes. No, eh, eh, simula nung bata ako, marami na ako na, na witness na parang nagtatry magtayo. Kasi malapit sa amin sa may Pedro Hill, eh, na wala naman nangyayari o sobrang tagal. Eh, nagulat na lang ako na na span of ilang years is naging functional talaga. And you and I'm sure marami natutulungan yan. Yung mga tinutumbok na lang yung buong skyway. From mm -hmm. dulo to dulo daw eh. Mm -hmm. nga sa airport is may, may exit na yata sa, sa skyway. So, yes, uh, para sa akin, eh, pag merong mga private company na uh, merong kumbaga, sense of urgency talaga at yung na-execute, para mahirap parang palampasin yun. Halimbawa, sa SpaceX. Di ba? Ang SpaceX ay private company, pero yung amount ng natipid nila sa, sa NASA, di ba? I think technically na-save nga nila yung NASA. Di ba? Mm. Pero private company to. Pero yes, nandun ang dangers noon. Uh, kasi you know paano sino may control sa mga private company ito, paano pag paano ang succession etc etc and again ganun din naman sa mga gobyerno diba bawat mga gobyerno pwedeng nagiging iba ang puppet master nagiging iba yung mga miyembro so ang hirap balansehin pero mm -hmm. ang para sa akin is yung resulta whether gobyerno yan kung kung great then palakpakan ipush naten natin kung pribado man yan at okay ang track record and then yun ang nakikita ko dyan. Ito nga yung nagiging dahilan paminsan kaya sinasabi ng mga Pilipino, for a time, they were saying si Manny Pangilina na lang daw mag-run president, as president no? dahil nagkakaroon ng kumpiyansa sa private sector, na pag private sector ang gumawa. Ngayon, sinasabi nila si Ramon Ang na lang daw ang tumakbong presidente because nakikita nga nila na private sector may nangyayaring Pag sinabi nilang magpapatayo kami ng highway, nangyayari yung highway kumpara sa gobyerno. Of course, it will also be very helpful for all of us to know na ang bureaucracy, how to get things done in government ay talagang napakahirap. So siguro kung si Ramon Ang o si Manny Pangilinan, kahit sinong sinasabi ninyong magaling na um, negosyante ang ilagay nyo sa gobyerno, pero kung ganun ang sistema ng gobyerno, hindi yan makakagalaw. Para makabili ka ng isang bond paper, isang ball pen sa gobyerno, ang pirmahan ang ang paperwork na kailangan mo siguro para bumili ka ng ballpen eh, ganitong pirmahan ang kailangan mong mangyari kasi kung hindi pwede ka ma hindi ka pwede mag-disburse ng pera nang walang pirma may uubos siguro yung tinta ng ballpen sa dami ng taong kailangan pumirma dun sa pambili mo ng ballpen charter change <laughs> that's actually one of the reasons why we should be open to charter change as well but the thing is ang hirap kasi eh, ng nagkonsinoy nagpapatupad ng um, charter change but the system of go governance in the Philippines is super difficult. Na kailangan alam din natin yan. Para pag nanghingi tayo sa ating mga um, sa ating mga government official ng kailangan gawin, we know what it takes. No? Kaya mayroong mga official ng gobyerno na hindi gumagalaw. Na kasi, para sa kanila, sige, upo na lang ako dito, pero hindi ako gagalaw. Kasi, pag meron akong inaprubahan o no, may pinagawa ako, pwede akong madimanda. Dahil sa dami ng kailangan gawin. Kaya nakikita niyo yung pinapagawa ng mga mayor, ng mga local government official, basketball court, itong mga maliliit na ito na hindi sila madedemanda or uh, hindi long-term ang kanilang uh, planning dahil pag nagpagawa sila ng bridges, pag nagpagawa sila ng roads, yung talagang kailangan nyo, uh, the paperwork, the, the bureaucracy is just unbelievable. That's why... Also, you know, we have to take that into consideration pag inisip natin ang charter change. Pero ang tanong dito ay kumbaga may may punto rin doon na depende ko sino ang namumuno ang charter change ay pwedeng maging lopsided. So pa, kung ganoon pala, paano halimbawa na-accomplish naman ang Singapore, balit na balitaan ko, uh, ilang beses sila nag uh, nag-update ng constitution nila. Like daming beses talaga. Mm. So paano nila napoprotectan yung interest ng ng mga tao against yun nga na ah na to ha smart kayo ha sisinitan niyo na mga gandong provision para yung mga cronies niyo para yung mga ganon. Yun know, yung mahirap walang moral ascendancy yung mga nagpapatupad kasi sa atin. In Singapore we have to look at the form of government. It's not a democracy. May may sariling form ng government ang Singapore <laughs> na um, hindi siya total democracy kaya sa atin dahil ang daming pwedeng magsalita ay doon naiipit yung mga proseso natin paminsan-minsan so the question is do we deserve our democracy magbabalik po ang hubby